So here in Middle East, we don't have the fresh gata or mahirap maghanap. Meron man pero mahirap. So I take this coconut milk and then yan, lagay ko lang siya sa pan and then simmer. And then hintay natin siya mamaya, magmantika. Yan, so siya na yan, nag-ano siya, scrape nyo lang. So, mas maganda yung non-stick eh. Ano yung gata natin ha? Hindi natin yung jaggery. Jaggery sugar cane yun. Unrefined sugar. Yung jaggery. Ayan. So guys, lagyan lang tayo ng konting water. Tapos mabilis siyang matunaw. Kung may extra kayong gata, mas maganda yun. O, so okay yun. Instead of water, yung coconut milk, mas okay yan. Ito na yung mga malagkit ko eh. I have the recipe on the link. Lalagay ko doon. Ito kasi pang palitaw to eh. Pero hahatiin ko dahil yung asawa ko gusto nung pang palitaw. And then yung anak ko gusto niya yung parang sa Binallay, yung may sauce. Yun siya. Ito yung ano natin. No? Bali coconut lang to and then sugar. And then nalagyan ko ng roasted sesame seed mamaya. Ito naman yung half-half natin siya mamaya. Let's watch. Daddy, what are you doing at the grill? So ayan na siya guys. Wala akong daon ng saging dito kaya direkta ko na siya sa sauce dito sa latik. And then as what I've said kanina, kung may extra kayong gata or coconut milk, put that one instead of water. Ako water lang yung nilagay ko eh. Wala na kasi akong gata. But ito masarap pa rin to kasi meron na yung coconut meat eh, yung latik natin eh. Ayan, good to go na yan. Merienda.